Hi guys, I'm Hans and welcome back. So in this video, obviously, I will share to you, help you on how to automate BIR eFPS login. So yeah, ma-appreciate nyo yung scripts na to, yung automation na to kasi lalo na kapag as a CPA, maraming clients yung minahandle mo. Maraming eFPS clients yung minahandle mo. So, ang mangyayari is, ma-automate yung pag-login mo sa eFPS site. Okay? So, walang limit. Kahit isa or gaano karami na mga clients ang kayang i-automate natin. Okay? So, by the way, yung gagamitin natin programming language is yung Python. Okay? So, kung meron kayong problema or issues na may encounter as you follow the tutorial, uh, you can comment it down sa comment section or mag-message ka sa akin, okay, sa Hans Tura page sa Facebook. Okay, sige. So to begin with, kailangan mong matapos or ma-install, magkaroon ng Python sa iyong computer or laptop. So, meron akong tutorial kung paano i-install ang Python. Kung hindi nyo pa nagagawa yun, is pwede nyo i-check. Okay? Ilalagay ko yung link sa description. So, kung meron ka ng Python sa computer mo, ang susunod mong kailangan is yung scripts. Okay? So, ilalagay ko rin sa description yung link kung paano nyo i-download yung files. Okay? So, sa akin, in my case, na-download ko na siya. Okay, so ipapakita ko siya. Sandali lang ha. Ipapakita ko siya. Sugod na tama na? So, ayan. So, in my case, na-download ko na siya. So, ito yun. So, ang gagawin ko is i-extract ko siya. Ito, pipiliin ko. Kung wala kayong WinRAR, basta mag-install kayo ng software na kayang mag-extract ng zip file. Okay? So, in my case, ito na siya. So, ayan. Okay? Next step is kailangan nating i-download ang tinatawag na Chrome driver. Okay? So, yung program natin, ito yung gagamitin niyang browser para makapag-login sa eFPS. So, yan ang link. Ilalagay ko siya sa description. Tapos, pipiliin natin yung stable. Okay? Ito, Win32. Yan. So, hintayin natin na matapos mag-download. Ayan. So, na-download na siya. So, kapag na-download na, puntahan ko yan. Ito. So, ang gagawin ko, i-extract ko siya sa C. So, ayan. I-extract ko siya sa C. Ito. This PC, tsaka C. Tapos, create tayo ng new folder. Yan, automatically gumagawa siya ng file name. Yung name ng folder. Tapos, select natin. Okay. Ilalagay natin sa path yung bago natin download na Chrome driver. So, ang mangyayari, so ang next step is, search tayo sa search bar.
Yan sa baba nyo. Okay? So, hindi ko siya makapapakita. So, i-search nyo lang, environment variable. So, yan. Choose nyo yung edit environment variables for your account. So, pag na-click nyo yun, ito yung makikita. Yan. Tapos, click nyo ang environment variables. Okay? So, kapag na-click nyo yan, ito yung makikita. Yan. So, kapag nandyan ka na, hanapin nyo lang yung path ito. So, user variables for user, path, tapos edit. So, yan. Click nyo yung new. Tapos, browse. This PC. Okay. Yan. Tapos, okay. Dukit lang yung sa C. Dukit lang yung sa C. Tapos, yung Chrome driver underscore win32 na folder. Okay, yan. Tapos, okay. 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 So, kapag natapos na, ang mangyayari, ano ba yung next step natin? Okay. So, open tayo ng CMD. Okay? So, press nyo lang Windows R. Yan, Windows R. Tapos, type nyo CMD. Yan, CMD. Tapos, okay. Kapag na-okay nyo yan, mag-open siya ng yan, terminal. CMD terminal. Okay. Sige, try natin. So, pag okay na, pwede natin gamitin yung app. So, ang gagawin natin, kailangan nating kunin yung location nito ng program. Yan. So, ang gawin, punta lang dun sa na-extract natin kanina. Tapos, copy natin ito, yung location. Tapos, balik tayo sa command prompt. Type natin cd or change directory space. Tapos, yung na-copy natin. Right-click lang yung mouse. Is enter. Okay? So, kung makikita nyo, nag-change yung location natin. Okay? So, yan. Ako-confirm nyo na nandyan kayo sa tamang location kasi makikita niyo yung mga files. Yan. Okay. So, para mag-start, tingnan muna natin. Kung makikita nyo, okay. Merong yung gagamitin natin ng mga files is ito. Itong app.py at saka yung eFPS.py. So, yung .py na file extension, yun yung mga Python files. So, yun yung mga program natin. So, unang program na gagamitin natin is itong app.py. So, type lang natin Python app.py. So, ang gagawin nitong program or script na to is magse-set up siya nung mga client information natin. Okay? So, try natin i-run. Yan. So, hihingi niya yung organization type. So, yung i-input natin dito is either letter I or letter N. Yung I is for individual, I for individual, or N for non-individual. Right? So, halimbawa, yung sa akin na case, ako, so, individual ako, so yan. Teen, let's say for example, yung teen ko, okay, tapos last name ko, Tura, Hans, tsaka
Then, trade name. For example, ito yung trade name ko. X of Y, Business and IT Services. Registered address, Kusing Airport, India, Cagayan de Oro City. RDO, ay hindi ko lang maalala kasi 2018 pa yung last time na nag-work ako as a CPA. So, I think numbers yun. Basta, ayun ang alam niyo yan. Tapos, eFPS username. So, halimbawa lang, ito yung username ko, Ansdura. Tapos yung password ko, yan. So, i-change lang to. Yung sa challenge, okay, yan. Tapos, yung mga compliance. Okay, so, para alam niyo kung ano ang pwede kong ilagay dyan. So, pwede niyang i-open tong compliances.json. Yan. So, kung makikita niyo sa file na to, 1601C, 1601E, 0605, 0619E, 2550, 2551, 1701. So, yan. Yan yung pwede kong ilagay dun. Okay? Actually, pwede nyo rin i-skip to. Okay? Pwede nyo i-skip ito. Kapag yung purpose nyo lang sa script na to is para mag-automate yung eFPS, pwede nyo i-escape to. So, just for demo purposes, okay, sabihin natin 1601C tsaka 2550. 2550. Okay. Tapos, kung okay na, enter. Yan. So, kung makikita nyo, yan, nag-feedback siya. So, ibig sabihin nito, gumawa yung program natin ng bagong folder na ang name is Tura Hans. Tapos, merong ginawang JSON file na info.json. So, kung titingnan nyo dito, kung titingnan nyo sa taas, di ba, wala pang Hans Tura underscore Hans na folder. Pero kapag nag-run tayo ulit ng dir na command, so nandito na siya. Yan. Kung i-check natin yung folder na yan, ito yung laman niya. Yan. So, ito yun. So, ito, purpose itong dalawang folder na to is para file management ng mga files ng clients natin. So, kung ikaw yung active na consultant or CPA na in charge sa client na to, ilalagay mo dyan dito yung mga files mo. So, iyan, gumawa siya automatically ng mga folders. 601C at saka 2550. So, kung naglagay pa tayo doon ng dito, kung naglagay pa tayo dito ng marami pang mga compliance, gagawin niya rin yun. Okay? So, yeah, balik tayo doon. Yan. Kung titingnan natin itong info.json, ang laman nito ay yan yung mga input natin na client informations. Yan. So, yung challenge, yan, trade name, yan. Okay? So, kung gusto nyo mag-iba, halimbawa, nag-change kayo ng username, nag-change ng password, gagawin nyo lang, type nyo dito, new password. Or, ito yung updated new username. So, ang tatandaan nyo lang is dapat yung value nung, halimbawa ito, eFPS username, dapat nasa loob ng double quotation. Yan. So, dapat dito yung username mo sa loob. Okay? Mag-error yan kapag hindi sa loob. Okay? So,
Save na natin. So, for this part, ito na yung exciting na moment. Bakit exciting? Kasi, i-automate na natin yung pag-login. So, ngayon, kung maalala nyo, so para ma-demo natin, meron talaga akong existing na eFPS login. So, kung makikita nyo, ayan, meron ng bagong, nandun ako sa bagong directory. So, nandyan yung client ko. Hindi ko lang siya ipapakita. Pero sa case nyo, kapag nilagay lang nyo lang yung tamang username, password, at saka challenge answer, magla-login talaga siya. Okay, so ngayon, ito na yung i-run natin na file. Python space efps.py. So, try natin. Yan, so malilist dyan. Kung marami kayong clients, malilist dyan kung yung anong mga clients yung nandyan. Tapos, merong number yan sa dito. So, yan lang yung isa-select mo. So, in my case, 1. Okay. Tapos, ipapa-confirm niya. Press ko lang yung enter. Yan siya, guys. Yan. Ang bilis, di ba? So, sige, ulitin lang natin. Yan. Di ba? So, kakasave kayo ng time kung gagamitin niyo yung program na to. Okay? So, yeah. Ulitin ko lang. If you run into a problem, pwede kayong magtanong sa comment section or mag-message kayo sa akin sa Hans Tura page na page ko. Okay? So, yeah, sasagutin ko kayo. So, yung future ng program na to, actually, kung makaka-develop kayo, pwede nyo gawa ng UI. Okay? So, yun yung gagawin ko. Update ko yung program na to, tapos meron na siyang UI para hindi na terminal yung gagamitin natin na interface. So, meron na siyang mga button-button or mga text box. So, yan yung aabangan nyo sa program na to. So, yung update rin, free pa rin yun. Okay? So, walang problema kasi free yun, ang update. Tapos, ulitin ko lang din, hindi lang to limited sa isang client, okay? So, kahit gaano karaming client, pwede i-cater nito. So, yung kanina, isa lang yung ginawa natin eh. Pero pwede siya kahit 2, 3, 4, 20, 50, yan. So, pwede. Okay? So, sige guys. Sana na makatulong to sa inyo. Itong program na to. Tsaka ma-appreciate nyo yung Python na programming language. So, see you next guys. Kung ano man yung kung meron kayong gusto na pag-usapan, matutunan, pwede nyo siyang i-suggest sa comment section para alam natin kung ano yung gagawin natin mga content sa susunod. So, till next time, kung nagustuhan niyo yung video, pwede kayong mag-like, mag-comment, or mag-subscribe. Salamat.